Mga kababayan ko, dapat na malaman nyo, ako ay Pilipino. Maitim o maputi, mayroon naman kayo manggi. Tara na at samahan nyo ako sa aking ride at pupunta tayo sa grocery store. Ipapasyal ko kayo sa kalawakan ng kaya muna tayo sa pag-video ng buhok. Total, marami naman na kayong nakita tungkol sa buhok. Pero inasikaso ko na yung mga kakaibang buhok na ipapakita ko sa inyo. Pinag-isipan ko mabuti para makita nyo yung para ma-amaze kayo. Sa ngayon, ito muna ang video na ipakita ko sa inyo para ma-relax naman tayo. Nakita nyo naman yung traffic, napakaluwag, ang sarap bumiyahe, ang sarap bumirit dito sa kalsada na to sa may Makati. Papunta tayo ngayon sa Osmeña Highway kung saan doon tayo mag grocery para may budget tayo sa loob ng isang linggo. Lingguan lang tayo lumabas para mag grocery upang makaiwas tayo sa COVID 2020. Kaya ngayon 2020 na po, kalimutan na natin si COVID. Palakasan tayo ng ating mga isipan at katawan. Kumain ng malulusog upang lumakas ang ating katawan. Huwag magpupuyat kung hindi naman kailangan. Hindipit po, tuloy-tuloy pa rin tayo. Libre pa rin po. Abot ng aking makaya, ng ang aking oras kapag nilagay ko na sa schedule ang inyong lugar ay ating pupuntahan. Ayun po, galing na tayo ng Makati, Taguig, Quezon City, Pembo, Makati, Santa Ana, Santa Mesa, Sampaloc. Ayan, yun yung mga lugar na napuntahan natin. Kasi bawal po pong bumiyahe, alam niyo naman, bawal po bumiyahe sa mga probinsya. Kaya nag-iingat din po tayo. Yung mga malayo, sana maintindihan nyo na wala po pong biyahe, kaya hindi pa tayo makapaglakwatsa sa inyong mga lugar kung saan man kayo naroroon. Sa mga nag-donate ng pera para may pambili tayo ng mga gamot gamit sa buhok, maraming po salamat. Classmate, mga kababayan, mga taga-Bicol, klase natin sa Tumingan, si Raul Sumlang. Kapatid, maraming salamat sa pamilya mo. Napakabait ng inyong pamilya. Patuloy niyo po ang suportahan para lumawak pa ang ating pagsasama. Alright. Nakita niyo naman ang kalsada. Nakita niyo naman, napakaluwag. Araw-araw ginagamit, kaya ang luwag-luwag. Samahan niyo akong bumiyahe dito dahil ito yung highway na pinakamasarap magpatakbo. 120 lang naman ang tinatakbo ko sa highway na to. Hindi ko pa sinasagad yun dahil delikado din kapag masyadong mabilis at mag-isa ka lang sa motor. Mas mabilis, mas maganda magpatakbo kung may kangkas dahil mabigat, flat na flat ang gulong. Sa ngayon, mahirap bumiyahe sa karamihan dahil wala nang biyahe. Di wow, wala talagang biyahe. Kaya ang hirap, di ba? Kukuha ka pa ng permit to travel sa barangay, sa pulis. Buti na lang kung ang kumpare mo ay pulis, pwede ka sigurong mapigyan. Kaya napakahirap ang ginawa ni COVID-19. Kaya moving forward na tayo dahil 2020 naman na. Kalimutan na natin ang COVID. Gumawa na lang tayo ng mga bagay
na maganda at mag-isip tayo ng mabuti para sa ating kapwa upang lahat tayo ay sumaya. Wow. Alright mga kababayan, nandito na tayo sa Chinroses, Makati, kung saan napakaluwag kahit saang banda ng Kamaynilan. Maluwag ng maluwag. Sarap sana bumiyahe. Ang sarap sana gumala. Kaya nga lang